Hi guys, welcome back sa YouTube channel ko. So meron tayong live for today, pero ang topic natin is exact differential equations. So pwede nyo i-invite yung mga tropa nyo o yung mga classmate nyo if ever gusto nila na makinig or ma-refresh dito sa exact differential equations. Pwede rin yung mga nagre-review, specifically yung mga may bago ng table of specification kasama ang differential equation dun sa higher math na sinasabi, Lodi. Mga Lodi geeks. So yun mga Lodi, po-post ko lang muna na live na tayo and yun. Pwede na tayo mag-check ng mga comments and mga shoutouts. So di tayo mga Lodi, hindi muna tayo engineering math. Actually, part din naman doon ng engineering math review kasi nga ang DE is madalas sinasama. Especially for EE, ECE, RME, I mean yung mga sa ME, basta lahat ng engineering naman ng mga DE. So yun mga Lodi, saglit lang ha, pwede kayo mag-comment. Pa-check na rin if okay ang boses ni Sir IG at the same time if maliwanag or malinaw yung board natin. Check natin mga Lodi. Wait lang ha. Guys, na-post ko na mga Lodi na live na tayo ngayon. So basically, i-check na lang natin mga Lodi Kicks yung mga comments nyo for the meantime. Check-check muna tayo mga Lodi Kicks and attendance check doon. Yung attendance check doon, sabi ni Sir IJ. Check natin mga Lodi ah. Tingnan natin sino yung mga unang nag-comment. Uy, shoutout kay Joel Paralion. Unang-una siya nag-comment. Shoutout kay Adi Mac, M. Sirly, tama ba? Mac Early. Shoutout kay John Paul Cao. Shoutout kay Dayan. Shoutout kay Carlo Mikael. Yun, tamang-tama sa exact lesson ko kanina. Actually, Lodi Kicks, ituturo ni Sir IJ yung pinaka-quickest method for today. Pero pwede nyo i-search yung mga channels na Sir UJ Abad, Engineered Math, if gusto nyo malaman yung long method nito. Pero ang ituturo ni Sir IJ, yung pinaka quickest way to solve exact DE. Which is inaallow naman ng mga ibang professors once nung nakita nila yung method ni Sir IJ. Kaya depende lang kung maarte yung mga prof nyo. Yan mga Lodi. Basta, kaya ituturo ni Sir IJ itong pinakamadali. Especially for those reviewing for board exams. Kasi nga, kapag exact yung differential equation, no need to solve for the ano na. Yung mahabang method, mga Lodi, may mga partial-partial pa, di ba? Pero for Sir IJ's method, mas mabilis. Mamaya, makikita nyo mga Lodi. Or if ever napanood nyo na yung tutorial ko dati, eh di mas maganda. Thank you, thank you. Shoutout kay Joe Maynes or Maynes. John Paul, yes, sa'yo ko natutunan, sir, napakabilis. Sabi ni John Paul Cao. Shoutout kay John Denver Viernes. Good evening din, Lodi. Sir, ano meaning ng arbitrary constant? So, arbitrary constant, parang mga additional constants lang na nilalagay sa isang equation. Usually kasi, ano lang siya dyan, in terms of y and x, yung mga variables na ginagamit natin. So, if you have other constants, tinatawag siyang arbitrary constant. Okay? Ganun siya, Lodi. Sige, antay-antay muna tayo. So far, we have 28 viewers. So, try ni Sir IJ na mag-live bukas or sa Friday. Kasi wala tayong live sa Sunday. So, basically, siguro Thursday or Friday. Engineering boards na naman yung topic natin. Halo-halo, ME, REE, pang-mechanical, pang-electronics, pang-electrical, basta puro math ang didiscuss natin. Shoutout kay Jumiana Vergara. Thank you, Lodi Kicks. Shoutout kay Jenica Legados. Hi Lodi Cake, salamat sa inyo mga Lodi sa panonood ng live ni Sir IJ. Sana okay lang kayo kung nasan man kayo.
And yun, praying for all the best para sa inyong mga Lodi. Yes, tama ka dyan, Dayan. Y and X lang. Y is the dependent variable, and X is the independent variable. If you saw other constants, yun yung tinatawag natin na arbitrary constant. Alright? Sige, antay tayo mga Lodi cake. Siguro mag-start tayo ng mga 10:06. Let's wait for 3 more minutes, mga Lodi cakes. Good evening, mga Lodi. Shoutout sa inyo. Sana marami kayong natutunan sa mga live ni Sir IJ. And yun, napakadami nating mga ano. Napakadami nating live na nitong mga nakaraan. So, ayun mga Lodi. So, mas na-appreciate ko ngayong live natin eh kumpara sa recorded tutorial. Pero, gagawa pa rin naman si Sir IJ ng mga recorded tutorials. Pero for the meantime, busy muna tayo sa live tutorial so that we can, so that Sir IJ can interact with all of you. If ever you have questions or clarifications, we can address them as soon as we are having our live session or live tutorial. Ayun mga Lodi, sana na-appreciate nyo yun mga idol. If ever hindi man, okay lang din. Sad boy si Sir IJ. Charot lang mga Lodi. Sa statics po, meron kayo. Actually, Lodi cakes, wala pa eh. Pero dun sa ibang mga boards na mga tanong, parang may natanong na ako statics. Pero yung specifically na statics na subject, wala pa. Shoutout kay Jacqueline Austria, shoutout kay Juan Carlos Cinco. Shoutout kay Jim Pinolear, shoutout kay Jede Cano. Mga Lodi cakes, nandito na. Sabi ni Dayan, sa Monday na simula ng DE namin. Good luck sa'yo, Dayan. And yun, Lodi cakes, kayang-kaya mo yan. Focus lang, Lodi. Kayang-kaya yan. Uno cutie. Shoutout kay Chris Bautista. Ingat ka lagi dyan. And I hope you all the best, Ma'am Chris. Mwa-mwa. Shoutout kay Cyril MB Durano. Good evening din sa'yo, Lodi cakes. Welcome back sa live natin. Sige, antay-antay tayo mga Lodi. 1 to 2 minutes more. Antay lang tayo ng mga ano natin. Ng subscribers, live viewers, followers. Antay-antay tayo mga Lodi. Good evening din sa'yo, Jericho Tangilig. Good evening din sa'yo, Vladimir Saitas. So yung topic natin mga Lodi, hindi engineering boards. Pero part pa rin to ng engineering boards. Pero specifically to dun sa mga may subject na differential equations. Okay mga Lodi. So medyo na busy po sa enrollment, Sir IJ, ngayon lang nakabalik. Okay lang Lodi, ang mahalaga nakapag-enroll ka, Idol Cyril. Ano first lesson sa DE, Sir? Actually, ang first lesson sa DE, hindi na diniscuss ni Sir IJ yung mga degree, yung order ng isang differential equation. So ano ba yung degree, ano yung order? So hindi ko na diniscuss yun kasi madali naman yung self-explanatory. Di po ba kayo nagla-live sa FB? Pag nagla-live ako mga Lodi sa FB, kwentuhan lang eh. Pero hindi yung tutorial mismo. Sa YT talaga ako nag-upload ng live tutorial. Or nag-live tutorial. Okay? Okay. Start na tayo mga Lodi cakes. Madali lang to. Actually, itong live na to baka matapos tayo on or before 11 eh. If mabilis yung transition or if ever mabilis, kayo makapick up. Okay? Sige, start tayo mga Lodi cakes. Good evening din sa'yo. Idol Engineer Emmanuel Magsino. So, isa sa mga ME yata natin to eh. So, ang topic natin for today, mga Lodi cakes, is exact differential equations. So, recall natin na, for example, meron tayong differential equation in the form mdx plus mdy is equal to 0. So, let's say ito yung differential equation natin. Tuwing kailan ba siya magiging exact? So, meron tayong tinatawag na test for exactness, in which the test for exactness states that the partial derivatives of m with respect to y must be equal to the partial derivative of n with respect to x. So meron po tayong tinatawag na test for exactness. Lagay natin dito yung mga key concept before natin isagutan yung mga problems na nilagay ni Sir IJ. So we have the test for exactness. Ano po ba ibig sabihin niyan, Sir IJ? If meron kang DE na ganito yung form, so you have to test if exact ba siya. Kasi kapag exact siya, may mabilis na way
na pagkuha ng general solution ng differential equation na yan. So, paano natin itetest yung exactness niyan, Sir IJ? Kailangan alam nyo yung concept ng partial derivatives. So, the partial derivatives dapat ng M with respect to Y must be equal to the partial derivative of N with respect to X. Kapag na-satisfy niya yung equation na yan, or the partial derivatives are equal, it follows that the given differential equation is an exact DE. Okay, mga Lodi Cakes? Kailangan nyo lang i-take note or keep in mind that if you are differentiating with respect to Y and meron kang ibang variables, like for example, meron kang X, so the other variables will be constant, will be treated as constant. Ganun din naman sa X. So partial derivative ni N with respect to X. So the other variables, for example, yung Y, must be treated as a constant. So hindi mo siya gagalawin. Okay, mga Lodi Cakes? Okay, once na matest mo na yung exactness, naging, kunyari, tinest mo na, partial derivatives, uy, Sir IJ, nag-equal. How do we solve for the general solution? So the general solution, so lagay natin dito, the general solution of the DE will be like this. So the general solution is, di ba, live talaga yung tutorial, eh, no? So that will be the integral of M dx, where Y is treated as constant, plus the integral of N dy, tapos ilalagay natin dito without X terms, without the X terms, is equal to constant. Mga Lodi Cakes, lalagay mo yung pag na-integrate mo, lagay mo lang yung constant sa right side. Sir IJ, paano po ba yan i-apply? So mamaya makikita nyo, mga Lodi Cakes, lahat ng example naman natin exact, papakita lang natin paano siya naging exact. Kapag hindi na siya exact, so pwede nyo nang itry yung ibang method like homogeneous, variable separable, o kaya linear DE, mga idol. Pero kapag exact siya, mas madali, mas mabilis, mas pulido yung method na gagamitin ni Sir IJ. I mean, yung ituturo ko sa inyo, pinakamabilis. Actually, yung ibang professor nga, like yung kaibigan kong engineer na professor sa CDD, Colegio de Dagupan, si Engineer Roderick Cabana, yung pinapagamit na method niya dito sa differential equation na exact is yung method ni Sir IJ. Kasi nga, the original method is a very long solution. So you have to verify and to check, integrate. Pero yung method ni Sir IJ na ito, napakabilis, swabing-swabe, mga Lodi Cakes. Okay? Guys, so far, nakikita ba ng malinaw? Na-gets po ba yung discussion? Hindi ko naman sasabihin na okay na yan, na-gets nyo na, hindi naman ako ganun. So I would just like to clarify if na-gets nyo po ba tuwing kailan siya magiging exact. So much better if naalaman mo na yung mga concepts na sinabi ni Sir IJ, so we will apply it to exact DE problems, para at least malaman nyo. So for the meantime, kindly take note of the test for exactness and the general solution, which is the shortcut method by Sir IJ. Okay, mga Lodi Cakes? Comment nga, mga Lodi, if pwede na tayo mag-proceed sa problems natin. Mga Lodi, nasa na kayo? Shout out kay, ayan, si Carlo Micael, taga CDD pala siya. Si Engineer Rodrigo Cabana, tropa ko yun. Over Y plus C? Saan yun? Ah, hindi ito, Lodi Cakes. Dayan, ang ibig sabihin nitong Y equals C, Y will be treated as constant. Okay? Y will be treated as constant. Hindi po siya over. Ito naman, without X terms. Okay? Hindi po siya over, mga Lodi Cakes, ha? Let's just clarify so that you can understand it clearly and be careful. Diba? So, ito, Y is treated as constant. So, mag-i-integrate ka lang. Ano ba yung M? Tingnan mo na lang sa equation mo. Dx plus N dy. Ito, mga ano lang to. Added parameters or added na kailangan mong tandaan na Y must be treated as constant when you're integrating M with respect to X. Dito naman, yung without X terms, kapag may X terms, automatically canceled out na yun. Okay? Sige, mga Lodi, solve natin para mas maintindihan nyo. Okay, tandaan mo yun, Ma'am Dian, ha? Hindi po siya, hindi po siya over. Tandaan nyo to, mga Lodi, ha? Okay. Buray na muna ni Sir IJ para makapag-solve tayo ng question. Mabilis lang tong live natin. So, ayun. Pwede naman yung iba mag-team replay na lang. So, kapag engineering boards kasi, usually, sinusulit natin na
1 hour and 30 minutes up to 2 hours. Pero kapag mga ganitong topic na napakadali lang naman, siguro kaya natin to within 45 minutes mga Lodi Gates. Try natin. Okay, number 1. So we have the differential equation x plus y dx plus x minus y dy equals 0. Actually, this problem can be solved using homogeneous DE. Kasi nga, yung degree nitong m is 1. Kasi x raised to 1 plus y raised to 1. Pareha silang degree 1. Ito rin naman, degree niya 1. So you can use homogeneous. However, if the given problem is exact, kunyari nag-test for exactness ka, edi mas gamitin mo na yung exact. Kasi nga, if mag-homogeneous DE ka, you have to use the substitution y equals vx or x equals vy. And then, cancel-cancel, magiging variable-separable siya, integrate. So that will be a long solution. So it will be a mas mahirap. Baka mag-prone ka sa error. Pero ang ituturo ni Sir IG, yung direct method kapag naging exact yan. Okay, next step. So we have to identify ano yung m, ano yung n. So m dx na alala. So we have m equals x plus y. Yung n natin is x minus y. Okay, Sir IJ. Ano na next step? Recall the partial derivative of m with respect to y. So, di ba yung x natin magiging constant? Kasi nga we are differentiating with respect to y. So, ano derivative ng x plus y with respect to y? Pakicomment nga mga Lodi Cakes. Pakicomment mga Lodi. Ano ang derivative ng x plus y with respect to y? X is treated as constant. Tingnan natin yung mga active. Okay, active talaga to si Idol JC. Tama ba mga Lodi 1? Okay, that's correct. John Paul Cao, Fos Art. That's correct. That is equal to 1 kasi ito na yung dinifferentiate natin. The derivative of constant is equal to 0. Okay? Sir IJ, obviously yung partial derivative ng n with respect to y kasi nga exact yan, that is equal to 1 as well. Pero anong gagawin natin dyan? I-differentiate mo lang yung x, yung y naman. Ay, sorry. This is with respect to x. Sorry mga idol. Ang derivative ng x is 1. Ang derivative ng y will be 0. Kasi nga y is treated as constant for the partial derivative of n with respect to x. So that means that since these are equal, so this is an exact differential equation. Exact DE. So lagyan natin ng smiley. Okay, mas madali, Sir IJ. So ano nang gagawin natin? So that will be the integral of m dx plus the integral of n dy without the x terms. Tandaan na mga Lodi. Equals c. Basta yung c, wag na natin pakialaman. So that will be the integral of x plus y dx, mga idol, plus the integral of x minus y dy equals c. Ano na mangyari dyan, Sir IJ? Diba ang sinabi ko dito? y will be treated as constant. Dahil ang y will be treated as constant, etong y, lalagyan mo lang siya ng x. Kumbaga, ano ba integral ng 2dx? That's 2x. Integral of 5dx? That's 5x plus c. Basta yung plus c, automatic naman. Baka sabihin nyo, Sir IJ, huwag mong kalimutan yung plus c, mortal sin yan, sir, integral. Oh, hindi lang naman sinasabi ni Sir IJ, pero ang integral ng y from that case will be xy. Ang tanong, ano yung integral nitong x dx, mga Lodi? Paki-comment nga. Huwag nyo na isama yung plus c. Ano yung integral ng x dx? Mga idol, x squared over 2. Thank you, John Paul. Napakabilis talaga ni idol. X squared over 2. Plus, dahil ang y is treated as constant, lalagyan mo lang siya ng x. Tama, ma'am, diyan? So, magiging xy. Ayan na yung sa left side natin. Sana maliwanag, mga idol, ha? Yung y nilagyan lang ng x ni Sir IJ. Kasi nga other variables will be treated as constant. Next, di ba ang sinabi ko dito sa n without the x terms? E di itong x, tanggalin mo agad. Kasi without the x terms, tanggal agad ng x. Ano yung integral ng negative y dy? That is negative y squared over 2 is equal to c. Pwede mong isimplify, multiply both sides by 2. Para lang mas maganda tingnan. So that will be x squared plus 2 times xy, that's 2xy, minus y squared, 2 times c, that is still constant. Therefore, this is the final answer. Diba? Sobrang bilis.
napakabilis ng method na yan na ginagamit ni Sir IJ. Maarte lang kasi yung ibang professors, kaya ayaw nila sa method na yan. Pero swabing-swabi yung method na pinresent ni Sir IJ. Actually, maraming ang nagtanong paano na daw na driven. Ewan ko nga rin, di ko na maalala mga Lodi. Pero ayan, sobrang tagal ko nang alam yan. Third year college pa lang ata ako. Alam ko na yung method na yan. That's why I'm sharing it to everyone para magamit nyo yan, especially dun sa mga magta-take ng boards. Uy, nakita mo na exact DE siya. So that means na, uy, may method si Sir IJ dyan. Yun na lang yung gagamitin ko. Tama ba mga Lodi Cakes? Comment nga if na-gets nyo yung method na pinresent ni Sir IJ. Sige, comment mga Lodi Cakes. Sinong nakagets? Sinong hindi? Or sino ang may questions? Which part? Do you have questions? Na-gets daw ni Idol Gabi. Gets na gets ni JC. Alright. Basta kapag hindi siya naging exact, you will use the other methods like variable separable, homogeneous DE, linear DE. Sino pa yung mga nakagets? Okay, nagets daw ni Idol Jenny, pati ni Jedek, ni Ma'am Dayan, ni Jacqueline. Okay, good to hear na nagets ni Ma'am Dayan. Napaka-active din ni Ma'am Dayan ngayon ah. Okay, solid sabi ni Idol Debbie Jane Dacoron. Shoutout sa'yo Idol Debbie. Question number 2, sige mga Lodi. Okay, pwede nyo agad i-comment yung sagot nyo if gusto nyo sumagot agad. Although alam nyo na exact na yan, pero yun, papakita pa rin naman ni Sir IJ. So we have to demonstrate yung methods for exact DE. So you have to test still for exactness. Shout out kay Freddy Amag. Uy, nagets daw ni Ma'am Jenny Caligados. Good to hear that, Ma'am Jen. Okay, number 2. So the given differential equation is 6x plus y squared dx plus y multiplied by 2x minus 3y dy equals 0. Okay. May sagot na agad si JC. Oh, pass hands. Sige, tingnan natin, Lodi, if tama yung sagot mo. Ha? Wala pa daw siyang binabasa. Sabi ni Idol Jansen Verdadero. Nadala ng pandemic feels, Lodi. Okay, so anong gagawin natin dito? Dahil naka-factored out to, so kailangan mo muna siyang i-multiply. Kasi nga, it must be mdx plus ndy. So it follows that from this case, we have m equals 6x plus y squared. So n is equal to 2x times y, that's 2xy, minus 3y squared. Klaro ba mga Lodi? Dinistribute lang ni Sir IJ yung y ha? Alagang boss IJ. Thank you Idol Johnson. Pero kayang-kaya mo yan Lodi, basa-basa ka rin pag may time. So hindi naman tayo ano, I mean, kailangan din natin ng ano ng mga inputs sa libro. Siyempre, doon tayo matututo. Okay, so next step, Sir IJ, we have to test for exactness. So the partial derivative of M with respect to Y, that is equal to, anong derivative mga Lodi, paki-comment with respect to Y? Sige, sinong unang magko-comment nito? Partial derivative of M with respect to Y. Anyone? Grabe si JSU, napakabilis, pasan. So, type ano pa ang tawag dito? Keyboard warrior, oh. Okay, tama si Idol JC. That is 2y. Kasi nga yung x natin treated as constant, derivative ng constant, 0. Derivative ng y squared, 2y. Tama, Dayan. Good job. But may question mark pa. Huwag kang magko-question mark. That means na you're doubting your answer. Be confident kung alam mo naman na naalala mo yung ginawa ni Sir IJ. Tama si Jacqueline, si Carlo, tsaka si Siren. So that means that the partial derivative of n with respect to x, eto magiging constant na yan. So, ang derivative ng 2x is 2. Tapos, isingit mo na ngayon yung y kasi treated na siya as constant. Ulitin nyo, Sir IJ, nalito po ako. Eto, constant na to, di ba mga Lodi? Differentiating ka with respect to x. E, detaktan mo muna yung y. Ano derivative ng 2x? 2. Tapos, lagay mo ulit yung y. Kailangan mo siyang ibalik. That, tama si Idol Carlo Mikael. So, that means that this is an exact differential equation. E di Sir IJ's method ulit. So that will be the integral of m dx. So lagay na natin mga Lodi, hindi ko na ilagay yung m. 6x plus y squared dx plus, eto ilagay nyo kompleto mga Idol, plus 2xy integral of 2xy minus 3y squared dy equals c. Anong sabi ni Sir IJ? Dito walang x terms. Dahil may x tong 2xy, tanggal na yan. Hindi mo na siya isasali. Ano integral ng 6x, mga Lodi? Pa-comment nga ano integral ng 6x dx. Pa-comment.
Sino mag-comment? Ano yung tiga niya 6xdx? Mga lodi, nasa na kayo? Gising, gising. Hindi, joke lang. Okay, tama si Jansen. That's correct. 3x squared. Fast hand si Idol Jansen, ah. That's 3x squared. How about itong y squared? Sir IJ, y squared is constant. E di, lalagyan ko lang yan ng x. That is plus xy squared. Ito, matatanggal. Ano yung integral ng negative 3y squared? That is negative y cubed. Correct. Good job, Idol Jericho Tangilig. So that will be minus y cubed equals c. E di, ito na yung solution. Or ito na yung general solution of the DE na binigay. Di ba napakasimple lang, mga lodi? Swabe ba yung method ni Sir IJ? Comment nyo, mga lodi, if swabing-swabe yung method ni Sir IJ. Hindi ko lang alam kung may gumaya na sa akin na ganyang tutorial sa YouTube, pero alam ko ako yung nagturo ng ganyan na sobrang kabilis na method sa exact DE. Ano guys, na-appreciate po ba yung method sa exact DE ni Sir IJ? Comment nga, mga lodi, if swabe ba, mabilis ba, or naintindihan bang maigi? Swabing swabe. Shoutout kay Altea Zane Padilla. Magaling daw, sir. Thank you, boss Altea. Si JC. Swabing swabe, lodi, di ba? Biruin mo, freshman ka pa lang, pero swabe na agad yung foundation mo sa differential equation. So that means na you're on the right track, Lodi Geeks. Thank you kay Jenek tsaka kay Jim Finulier. Smooth daw, sabi na Idol Jom. Mayness. Thank you mga Lodi Geeks. So yun pala, commercial ulit. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe kayo sa mami kong mga Lodi. Marian Maling, more on cooking po yung vlogs niya. And also, you can donate any amount, kahit piso, dos, okay lang. Makabuo tayo for markers. Actually, nakakabili naman na tayo ng markers natin. And thank you dun sa mga nag-donate, mga Lodi Kicks. Although, bumibili din naman si Sir IJ, pero yan, swabe din kapag galing sa inyo. Kumbaga, may ano, may powers from all of you. Okay, swabe daw. Magic delete extern. Swabe ba, Idol Carl Vincent Malinaw? Magic yun eh. Yung ibang professors kasi, mga Lodi, gusto ipakita yung long method, which is sobrang tedious nun, mga Lodi. Nakakapagod. I mean, ang haba niya gawin. Ang solid nito. Shoutout sa'yo, Engineer Christopher Garcia. Engineer na tatawag ko sa'yo, Lodi, kahit second year ka pa lang. Claim it na, Idol. Okay, number 3. So, ito magiging 2xy minus 3x squared dx. Sige, so for number 3, determine na agad natin yung m. So yung m natin, yung sa dx, that's 2xy minus 3x squared. Sa n naman natin, x squared plus y. Sige, mga idol, paki-comment, ano partial derivative ng m with respect to y? Anong sagot dito, mga idol? Paki-comment. Good evening po. Shoutout kay Ian Valencia. Thank you, Lodi Cakes. Ano partial derivative ng m with respect to y for this case, number 3? Okay, that's correct. That is 2x. Diba ang sinabi ko, derivative, takpan mo yung x kasi constant yan. Ang derivative ng 2y ay 2 and then balik mo si x. X squared to constant, so obviously that is 0. Good job, Altea. Jacqueline, that's 2x. How about the partial derivative of n with respect to y? Ano sagot, mga Lodi Geeks? Good evening din sa iyo, Idol Amiel Hermo. Ano partial derivative ng n with respect to y? Okay, that's correct, Cyril. That is equal to 2x. Ay, sorry, with respect to x pala to. Sorry, mga Lodi. That is partial derivative of n with respect to x. Ito, wala na to. Derivative ng x squared, that's 2x. Okay, uy na. Na-type ata si Idol Johnson, ha. Pero okay lang yan, Lodi Kicks. Kasi nilagay ko naman partial derivative with respect to y. So I think yun yung sinold mo. Na-type lang si Sir IJ din. So tama yung sagot mo kung with respect to y. Pero yun, dapat with respect to x yan. So, ayan, parehas na siyang 2x. So, that means that, tama si Gabi, that is an exact DE. No, walang kwenta pala yan, Sir OIJ. Kaya pala sabi mo, mabilis lang tong live natin. E di, integrate na natin, mga idol. Integrate ng 2xy minus 3x squared dx plus the integral of n dy x squared plus y dy equals c. Diba yung y natin treated as constant? Ano derivative ng 2? Ano integral ng 2x, mga Lodi? Paki-comment, ano integral ng 2x? Ano integral ng 2x, mga Lodi? X ko na nanonood ngayon. Mga Lodi, anyone? Anong integral ng 2x? Takpan ko muna yung y. Ano-ano, mga Lodi? Okay, that's correct. X squared. Ang bilis ni Ma'am Diana.
So x squared, Ma'am Dayan, tama ka. Pero ilalagay mo ulit yung y. Kasi nga, yung y is constant. Okay? That's correct. Mga Lodi Cakes, napaka-active nila Christopher Altea, Lodi Cakes ha. Minus, ano yung integral ng 3x squared dx? Paki-comment. Integral ng 3x squared dx, nilagay ko na yung minus ha. Ito mga Lodi, ano to? Okay, that's correct. Ang bilis ni JC, minus x cubed. Tama yan, Lodi Cakes. So ano na next na mangyari? Magic, sir. Ano yung magic natin? Delete natin yung x terms dun sa ndy. Yung x squared, my x, delete. Ano yung integral ng y, mga Lodi Cakes? Dy. Integral of y, dy. Paki-comment. To shoutout kay Nathaniel Paas. Thank you, Lodi Cakes, sa pag-comment. And yun, being one of the live viewers for tonight. Okay, that's correct, Luigi. Ay, nauna pala si JC pa rin. Pero good job, JC, Jacqueline, Luigi. That is plus y squared over 2 equals c. Eh, di ba gusto ng prop, tanggal walang fraction, di ba? So, multiply by 2. Therefore, the final answer will be 2x squared y minus 2x cubed plus y squared and constant times 2, that is still constant, equals c. Ito na yung final answer natin, mga Lord. Grabe, Sir IJ. Fast pa sa speed, no, mga Lord. Hindi, joke lang. Ibig ko lang sabihin, ang bilis talaga ng method na yan. Kaya yun, sana nag-enjoy kayo sa mabilis ang integral na ginagawa natin for tonight. Sobrang bilis lang, di ba? Ang bilis, sabi ni JC, oo, wala eh, ayaw nilang ituro yung ganyan eh. I mean, ayaw ko kung alam nila, Sir IJ lang nagturo ng ganyan eh. Ayaw ko kung may nakigaya na. Sir IJ pa rin ang urig sa method na to. Astig talaga yan, Lodi. No doubt. Hindi, joke lang. Pero yun, mga Lodi, sabi ito especially dun sa mga nagtitake ng boards. Magtitake ng boards na maka-encounter ng ganito. Anong year po to, Sir IJ? Paano anong year? Ayaw ni Sir Rod ng shortcut. Hindi, sabi ni Engineer Rod sa akin, gusto niya yung method na ginagamit ko. Sinabi niya sa akin yun, ha, Idol Carlo. Ayan. Anong year po to, Sir IJ? Alam ko second year to ng engineering sa K-12 eh. Tama ba mga idol? Second year engineering? Yung sa mga K-12 ngayon, second year ba to tinitake yung differential equations? Second year alam ko, idol. O tama, second year nga. Easy, sir. Thank you, Nathaniel. O tama, second year nga. Shoutout kay Kimberly Simbrano, mga Lodi Cakes, sa mga bago nating viewers. Salamat, mga Lodi Cakes. Sana nag-e-enjoy kayo. Especially dun sa mga may DE. Pang ano to eh, pang mga may DE tsaka pang mga may boards. Sana po mas marami exact DE sa board. Oo nga, idol eh. Kung pwede lang sana, no? Okay, sige, number 4, mga Lodi Cakes. Okay, sige, discuss ko yung number 4. So, di ba, obviously, yung M natin dito, ito na yan. So, yung M natin will be y squared minus 2xy plus 6x. Pero ang tanong ko sa inyo, mga Lodi, ano yung N? Di ba napapansin yung negative to? So, di ba, ang sinabi ko kanina sa inyo, it must be m dx plus n dy. So, if nakakita kayo ng negative, so you have to distribute everything to identify the n. Okay? So, itong negative must be distributed. Negative times x squared, that's negative x squared. Negative times negative, that's positive 2xy. Negative times positive 2, that's negative 2. Pakitake note po mga Lodi Cakes ha. Pakitake note po na dapat kapag may nakita kang minus, it must be distributed first. Because the original form, as said by Sir IJ, is mdx plus ndy. The keyword or the key operation is plus. Since this is minus, it must be distributed first. Okay? Tama ba mga Lodi Cakes? So, ang gawin natin, sige, pakicomment nga. Ano partial derivative ng m with respect to y? Sige, mga Lodi Cakes, pakicomment. BSECE mag-ingay. Sino magko-comment? Ano partial derivative ng m with respect to y? X is treated as constant. 2y minus 2x. Tama ba si Idol JC? Yung iba ba, anong sagot? Bukod kay JC. Sige, hindi ko muna sabihin kung tama si Idol. Okay, sagot din ni Carl Vincent. Malinaw, 2y minus 2x. Ano ang sagot ni Kim? Y squared minus 2x. Ano ba talaga, mga Lodi? Ano ba tamang sagot? Okay, 2y minus 2x, kinorek na Idol Kim. That's correct. 2y minus 2x. Ang derivative ng y squared, 2y. Ang derivative ng negative 2xy, takpan yung x. Derivative ng 2y is 2. Lagay ulit ng x. Dahil x is treated constant, derivative nito will be equal to 0. Okay, good job mga Lodi Cakes. Tama, tama.
Gujeb Cyril, Nathaniel, and Jenica. So, partial derivative ng n with respect to x. Ito na yung sinasabi ko, mga Lodi Cakes. Kasi nga, distributed siya. Ano derivative ng negative x squared? That's negative 2x. Ano derivative ng 2xy? Ang derivative ng 2x ay 2 and then balik si y. So, di ba itong dalawang to parehas lang yan? Kasi this can be rearranged as 2y minus 2x. Therefore, the given differential equation is exact, Sir IJ. Tama ba mga Lodi Cakes? Exact din po siya. Kasi negative 2x plus 2y is the same as 2y minus 2x. You just need to rearrange the given expression. Right, mga Lodi? Tama, mga Lodi. Okay, tama. So, yun na. Diretso nyo lang integrate. So, y squared minus 2xy. Sige, isa-isa muna, mga Lodi, ha? Plus 6x dx. Lagay natin ng plus, mga Lodi. Lagay na natin yung negative dito. Negative x squared plus 2xy minus 2 dy equals c. So, ano first step? Yung y squared. Ano integral nito, mga Lodi? Y squared dx. Y squared dx. Ano yun? Sige, pakicomment nga. Ito muna, mga Lodi. Isahan muna. Y squared dx. Pakicomment. Sinong unang sasagot? So, shoutout, mga Lodi, sa ilang viewers natin for tonight. Ilan ba? 52. Okay na yan? Ano ba talaga? Okay, tama si Jacqueline. That's correct. X, y squared. Ma'am Dayan, yung y squared po natin nasa dx. So, y squared is constant. Lagyan mo lang agad ng x, Ma'am Dayan. So, that must be x, y squared po. Okay? Sana clear tayo dyan, Ma'am Dayan, ha? Don't be confused. We are in exact differential equation. Oh, that's correct. X, y squared. Tama si Jacqueline, si Carl Vincent, si JC. Yan, mga Lodi Cakes natin. Okay? So, dx po yan. Y squared yan, mga Lodi, ha? Yung nagsagot ng y cube over 3. Kapag dy yan. Kaya lang nasa dx yan. So, lalagyan mo lang siya ng y. Ano integral ng negative 2xy dx? So, yung y treated as constant. Takpan mo muna yan. Ano integral ng 2x? Ano integral ng 2x, mga Lodi Cakes? Pakicomment ka, integral ng 2x. Okay, tama. Ang sagot is, ano integral ng 2x, mga Lodi? Tinakpan ni Sir IJ ito, ha? Okay, x squared. So, tama si Ma'am Kim. That will be minus x squared. Tapos, lagay mo ulit yung y, Sir IJ. So, minus x squared y. Plus, ano integral ng 6x dx? Pakicomment, integral ng 6x dx. Ito na, mga Lodi. Last na tayo. 6x dx. Okay, tama si Jacqueline. That's 3x squared. Integration of powers. Diba, mga Lodi? Okay, tama, tama. Ang bibilis ng mga idol natin, no? Si Ma'am Dayan, si Carl Vincent, si RBZ, si JC, si Christopher, si Luigi, si Mark Joseph, si Jansen. Mga Lodi Cakes. Plus, sir, yung may x, tanggalin natin. Tanggal. Tanggal. Ano integral ng negative 2dy? Comment nga, mga idol. Feeling ko delayed lang yun sa iba kaya nade-delay sila mag-comment. Ano integral ng negative 2dy? Carlos, may na-miss. Patay tayo dyan. Oy. Okay, negative 2y dapat. Na-mistype lang yata, Lodi. That must be minus 2y equals c. Ito na yung final answer natin. Yay! Tapos na agad yung problem. Di ba napakabilis, mga Lodi? Swabe, no? Tinis mo lang yung exactness, tapos pinakita na ni Sir IJ yung malamamaw na method. Quickie, no, mga Lodi? Sobrang quickie ng method. Okay lang. Solid daw, sir, sabi ni Jacqueline. Thank you, Lodi Kids. Shoutout kay Jacqueline Austria. Isa sa mga friends ko rin sa FBN, mga Lodi. Kumuha din siya dati ng buko, eh, si Idol. Galing, sir. Di ba, swabe? Nice method, sir. Shoutout kay Nayata Gaming. Yan, nanonood din si Idol. Okay, last question na tayo, mga Lodi. Di ba? Ang bilis ng live natin. Ayun, mga Idol. So, try natin mag-live ulit bukas, ha? Or sa Friday. Either of the two. Okay, last question, mga Lodi Cakes, for tonight. Sabihin nila, Sir IG, parang ang bitin naman ng live. Hindi, sige, okay lang, mga Lodi. Exact DE naman kasi. Okay, pwede naman ako magbigay pa ng, let's say, 1 to 2 more examples. Okay, try natin yung 5. Number 5. So, ito madali lang, mga Lodi. Yung m natin will be equal to x minus 2y. Tapos yung n natin, distribute nyo lang, mga Lodi, yung 2, ha? So, that pa-assignment ka, sir. Okay lang, sige, pwede. Pwede naman, Kimberly Simbrano. Okay lang, Lodi.
Magandang idea yan. Boss IJ, taga saan po kayo? Quezon City, mga Lodi Cakes. So, ang n natin will be 2 times y, that's 2y, minus 2 times 2x, that's 4x. Sige mga Lodi Cakes, pakicomment nga, anong sagot sa partial derivative of m with respect to y? Pakicomment, mga Lodi. Sino kaya mga fast commenters natin? Sir IJ, dahil nyo naman, internet namin, galma ba? Okay, that's correct. Kay Carl Vincent Malinaw, napakabilis. Negative 2 yung partial derivative ni M with respect to Y. Si Jacqueline yung sumunod, si Luigi, si Christopher. Tama kayo mga Lodi Cakes. Next, sa partial derivative ng N, ang partial derivative ng N with respect to X, that will be equal to, ay wait lang, feeling ko na mistype si Sir IJ dito. Wait lang mga Lodi, double check ko yung given ha. Feeling ko na mistype ako. Wait lang, nasa na ba? Kinuha ko lang yan sa book ng differential equations. Wait lang mga Lodi. Feeling ko na mistype eh. Dapat exact din eh. Ayun na mistype nga ako, sabi na nga ba. It must be minus x mga Lodi. I'm really, really sorry. It must be minus x or minus 2x. So that is negative 2. Ayan. Okay mga Lodi, all in movie negative. Ang book na gamit ni Sir IJ, sobrang luma na. Ang tagalan nito, 2010 pa to. Ito mga Lodi, differential, elementary differential equations. By Earl Rainville and Philip Bedient. Ito yung gamit ni Sir IJ. 7th edition. Actually, alam ko parang may 8th edition na ata. Okay? So, that is minus x mga Lodi Cakes, ha, para maging equal siya. Okay, sige. Tapos, magiging ano na yan? Integral of x minus 2y. Sige, magbigay pa tayo ng isang example. Parang bitin eh, no? Isang example pa after niyan. X minus 2y dx plus integral of 2y minus 2x dy equals c. Ano integral ng x dx mga Lodi Cakes? Yun, meron din sa Idol Luigi. Ano integral ng x dx mga Idol? May comment nga? Ano yung okay, that's correct, Ma'am Jacqueline. X squared over 2 minus, di ba y yan? Sir IJ, pag may y sa dx, lalagyan ko lang ng x. That is correct. That will be minus 2xy. Okay, tama ba mga Lodi? Nilagyan lang ng x na Sir IJ. Ang bibilis ng mga idol natin, oh. Mga gigil na mag-type ng x squared over 2. Hindi, joke lang. Pero tama kayo mga Lodi. Okay, ang dami kong nakilala dahil sa live. I mean, di ba? Dito natin nakilala yung mga active, gusto talagang matuto. Kasi kapag recorded tutorial, okay nga, nagko-comment nga kayo. Pero mas maganda yung nag-i-interact talaga kayo with Sir IJ. Swabing-swabing. Eto, delete the x, Sir IJ. Delete natin yung x. Ano integral lang 2y dy? Mga Lodi, pa-comment? Integral lang 2y dy. Comment, mga Lodi Cakes. Okay, tama si Carl Vincent, si Ma'am Dayan, si Jacqueline, mga mabibilis talaga, no? Y squared equals c. Simplify pa natin, mga Lodi, Sir IJ. Multiply both sides by 2. So that will be x squared minus 2 times 2. That's 4xy. 2 times y squared, that's 2y squared. Ang constant times 2 is still constant. Therefore, ito na yung magiging final answer natin. That's correct, Cyril. X squared minus 4xy plus 2y squared is equal to c. Grabbing live ni Sir IJ. Quickie live. No, mga Lodi. Grabbing live. No, sige, bigay pa tayo ng isang example. Sobrang dali kasi. Swabe talaga ako pag natutunan niyo yung method na ginagamit. It's like, ayun. O sige, bigay tayo ng isa pang example, mga Lodi Cakes. Okay? Sige, isang example pa. Wait lang, nasa na yung ano natin, yung pambura ito. Sige, try nyo ito mga Lodi. Number 6. Problem number 6. Alright. Lagay tayo ng mga trigo. Sige sir, lagay kayo ng trigo. Okay, number 6. Mga Lodi Cakes. So for number 6, we have, ano itong given differential equation natin? Sige, pwede niyong itry din. Number 6, nasa na yun? Nasa na yung trigo na nakita ko? Ah, ito, okay. Cosine 2y minus 3x squared y squared dx tapos plus cosine of 2y minus 2x sine 2y tapos minus 2x cubed y
dy equals 0. Okay, mga Lodi? Nice start. Ay, hala, nag-brown out na. Ba't nag-brown out sa inyo, Lodi Geeks? Baka di kayo nagbabayad ng kuryente. Joke lang. Okay, so for this case, ang M natin, binigay ko na yung example, mga Lodi, ah. Nakikita nyo naman, di ba? So, ang M natin will be equal to cosine of 2y minus 3x squared y squared. Ano yung N natin, Sir IJ? Yung N natin will be this expression. That is cosine 2y minus 2x sine 2y minus 2x cubed y. Eto mga idol, paki-comment. Ano partial derivative ng M with respect to y? Paki-comment nga mga Lodi. Nawalan net ha, sabi ni Lodi. Okay lang, idol JP Clemente. Paki-comment, ano partial derivative ng M with respect to y? Uy, ang bibilis. That will be, ang derivative ng cosine 2y, Sir IJ, applying chain rule. Ang derivative ng cosine, Sir, negative sign. Pero kailangan ko pang i-differentiate yung loob. Derivative ng 2y, 2. So that will be negative 2 sine 2y. Tapos yung y squared dito yung papakailaman natin. Derivative ng y squared is 2y. So multiply mo sa 3, so that will be negative 6 x squared y. Good job for Carl Vincent, kay Jacqueline, tsaka kay Diane. That's correct, mga Lodi Geeks. How about yung partial derivative ni n with respect to x, mga idol? Partial derivative ng n with respect to x. So ito, mawawala ito, mga Lodi, di ba? Ito, ano derivative ng 2x? That is 2, Sir IJ. Yung y natin, matitira yan, that's negative 2 sine 2y minus negative 2x cubed. Ano derivative ng x cubed? Tama, that's 6x squared. Kasi may 2 pa. Y. So ang mangyayari, this is an exact DE. So paano na natin integrate, Sir IJ? E di ganito na, mga idol. Integral of cosine 2y minus 3x squared y squared dx plus, eto, ganito na gawin natin, mga Lodi. Integral nito, di ba? Kayo na lang mag-copy kasi hindi nakasya, no? Eto mawawala. Eto mawawala din. So that means na ang magyayari na lang will be cosine 2y na lang. Sir IJ, bakit mo tinanggal? Kasi nga, magic delete yung x terms natin. Without the x terms, cosine 2y dy equals c. So integrate natin. Ito may walang y. I mean, sorry, ito is puro y lang. Lagay ka ng x. Ang bilis ni JC, no? Partido, freshman pa lang yan, ha? X cosine 2y. Naglagay lang ako ng x. Ang tanong, ano integral ng x squared, mga Lodi? Ano integral ng x squared? Diba x cubed over 3? Tama ba, mga idol? X cubed over 3, Sir IJ, kaya lang may 3 ka. So mawawala yun. Kaya magiging minus x cubed y squared. Guys, maliwanag ba to? Paki-comment nga if maliwanag. Oh, that's correct, Luigi. Shout out kay Cat Fluffy. Lods pa shout out, guwapo mo. I thank you, Lodi Geeks, for the compliment kahit dito to. Okay, minus x cubed y squared. Tapos, ano integral ng cosine 2y dy? Ito paki-integrate nga, mga Lodi, cosine 2y dy. Tinanggal ko na yung may mga x terms, ha? Baka nalito lang. Pa-comment, mga Lodi. Okay, that's correct. Ang bilis ni Ma'am Dayan. Kasi ang integral, Sir IJ, ng cosine x, sine x. Cosine y dy, sine y. Kaya lang, 2y yan, so magkakaroon ka ng 1 half. Okay, that will be plus sine 2y over 2. Ang galing ni Ma'am Dayan, ha? Maganda yan. Maganda yung foundation mo sa integral calc. Swabe ka sa DE. So multiply both sides by 2. Therefore, the final answer will be 2x cosine 2y minus 2x cubed y squared plus sine 2y. 2 times constant is still constant. Ito na yung final answer natin. Shoutout kay Engineer Vincent Eric Marasigan. O nga, nalate ka, Lodi, eh. Pwede mong panoorin na lang yung replay. Guys, tama ba yung sagot ni Sir IJ? Pa-comment ka if correct yung sagot ni Sir IJ. Di ba? Ang bilis lang ng live natin, mga Lodi. At least, paano kahit kahit kiss, konting oras lang nakapag-meet tayo for today. Dahil din yun sa inyo, Sir. Solid. Salamat, salamat, Dayan. Keep it up. I'm hoping you all the best, Lodi. Sana mas marami ka pang matutunan sa mga susunod na tutorials natin. Guys, nag-enjoy ba kayo sa tutorial natin?
real quick, no? Real quick, mga load cakes. At least na-encounter nyo or na-meet nyo si Sir IG tonight. And sige, siguro try natin bukas, mga idol. If carry naman. So, engineering boards ulit tayo most probably. Akala ko dati, sir, medyo mataas ng solution. Madali lang pala. Yung M, sir, palaging X. Oo, MDX yun. MDX na yan. Plus NDY. M kasama ni DX, N kasama ni DY. Super enjoy sulit, sir, tutorial. Sweet dreams daw, sabi ni Idol. Solid, sir, salamat. Salamat din sa inyo, Ma'am Kimberly Simbrano. Thank you din kay Jansen Verdadero. Jacqueline Ostra, yung mga loady kicks natin, sobrang solid. Ang bibilis mag-comment. At least, ang ibig sabihin lang na mabilis kayo mag-comment, na-gets nyo agad yung turo ni Sir IG. Parang ganun lang naman yan eh. Kung naiintindihan nyo, that means na maganda yung way ng pagtuturo sa inyo. Ni Sir IG, hindi ng prof niya. Charot lang. De, joke lang mga loady kicks. Kapag hindi equal zero, paano yun? Parang hindi equal zero? Kailangan equal mo sa zero, Ma'am Dayan. Kapag hindi equal zero yun, may problema na. Pero dapat equal zero yun. Malaking tulod din DE playlist mo, Sir IG. Oo, nandun lahat yun sa DE natin. Ang maganda lang kasi sa live tutorial natin, Idol na yata gaming, mas maraming examples na maipipresent si Sir IG sa inyo. Diba? Prof, be like, gets na yan. Oo nga, sabi ng prof, ano, gets yun na ba to? Gets na yan. Kahit yung mga estudyante, nakanganga na, no? Hindi, joke lang. I mean, actually, reality bite lang naman eh. Ganun kasi yung ibang mga professors natin. So, without knowing or without being concerned. So, ayun. Hindi naman lahat, sobrang konti lang. Pero, kung ako kasi yung professor, I must be concerned with how my students are get going, di ba? Dun sa subject na handle ko. So, kailangan na ko-consult ko sila. Kung baga, siguro ko ako naging professor, mga lodi, story time lang muna. Siguro I will talk to each one of you. Ano, kamusta ka na ba, sir? Nahihirapan ka ba? Yun. Parang, I mean, di ba? Wala lang. Ang ganda lang isipin na may ganung klase, if ever, ng professors or professor na, ayun, magiging, magkaroon kayo ng consultation time, di ba? So, dapat may mga ganun eh. Ayun, wala lang mga lodi, concern lang ako sa inyo, ha? Sad boy si Ridey. Hindi, joke lang. Hindi, gusto ko lang naman kasi talaga matuto kayo mga lodi kicks. Kaya nga yun. Kaya nga ginawa ko yung channel ko talaga para sa inyo. So yung mga number of subscribers natin, bonus na lang yan. So mahalaga may natututunan kayo every time na may tutorial si Sir IG, recorded man or live. Ayun mga Lodi, pumasa po pala ako sa DE namin. Thank you po sa DE playlist nyo. Thank you na yata. Oh, Dayan, tapos na. Ano pa bang inaantay mo? Mga Lodi. So yun ha, ano, bili ka na lang Dayan ng book. Or if meron kang book ng differential equations, much better. Para makapag-practice ka agad. More shortcut na matututunan from you, sir. Oo, marami pa tayong shortcut, mga Lodi Kicks. Huwag kayong mag-alala. Garantisado, lahat ng alam ni Sir IG, share niya sa inyo, hindi niya ipagdadamot. Diba, sharing is caring, so yun. Ano bang magagawa ko dyan, diba? Tumatanda din naman ako. So, kailangan ipasa natin yun sa mga next generation na kagaya ng mga Lodi Kicks. Okay? So mga Lodi, maraming salamat ha. If ever may questions ka or clarifications, pwede kayo mag-comment. YouTube is the key. Shoutout kay, sige, last shoutout mga Lodi. Di mo magets yung iba. Pwede mong i-check yung mga tutorials ko, Ma'am Dayan. O kaya yung tutorials ng mga tropa pips natin. Mga Lodi Kicks, sila Engineer UJ Abat. Sila Engineer Prof. PH. Sila Engineer Matt. And marami pang iba. Ay, unang load pala ni Idol Nathaniel. Uy, Idol, load ka ulit ng ibang mga live tutorials natin sa mga susunod. Idol Nathaniel, pass. Have a great night ahead, sir. Salamat din sa iyo, Christopher Garcia, engineer. Although second year pa lang si Idol, pero i-claim na natin, engineer Christopher Garcia. Good night din sa iyo, Lodi Kicks. Maraming salamat sa mga nanood ng live natin. Subscribe kayo sa mami ko, mga Lodi. Simple favor lang from Sir IJ Marian Maling. If ever you want to donate, any amount will do. So, sa Gcash ni Sir IJ for our markers and for our materials for live tutorial. Thank you. Ingat ka rin, Idol JP Clemente Cao. Maraming salamat, Lodi Kicks. Yung presence nyo pa lang will be appreciated, lalo pa nag-interact kayo mga idol, di ba? Thank you, Dayan. Tambay lang sa channel is Ducky. And mga Lodi Kicks, kita kits. I thank you din kay Kimberly Simbrano. First time yata manood ni Kimberly eh. Keep safe, Idol, and I hope you all the best. Focus lang. And yun, hindi ka madedelay, just do your best. Oo nga, first time niya raw sa live natin. Thank you, Kim, for dropping by our live tutorial. Sana nag-enjoy ka and may natutunan ka for tonight. Okay, how about yung iba, mga Lodi Kicks?
okay, yung unang sweldo ko donate ko dito, loko-loko to si Idol Johnson eh. Pag yan, di mo pin-promise Idol ha. Hindi, joke lang. Anyway, thank you Johnson Verdadero for your cooperation and as well as for being active tonight. Thank you, uy. First time viewer lang ata din to si Idol Dwayne Villaruel. Thank you Idol Dwayne. Salamat sa pag-drop by sa live natin. Thank you, Sir IJ. Sabi ni Joe Maynes, napakalupit ng technique, sir. Diba within an hour, 45 minutes lang natin diniscuss eh. 10:06 tayo nagsimula. So parang around 40 to 45 minutes lang, no? Nagets nyo agad yung exact DE. Wala na, tapos na. Salamat, sir. Patulog na ako. Nakita ko pa live nyo. Shoutout kay Arnel Matthew Montales. Salamat din, Lodi Kicks. Ingat kayo palagi. Private ako, Lodi Kicks. Cyril, Idol Lodi Kicks. Private engineer. And mga Lodi, kita-kits tayo. Ha? Sige, try natin bukas. So, pero magpo-post na lang din ako sa page ko at the same time. Sa profile ko sa Facebook. Pag may tutorial ako bukas. Naka-public naman lahat ng post ni Sir IG. Especially when dealing with my live tutorials. So, o nga, Sir Rajiv, you're late. We've already ended the shout-out part. So, this is the last part, Sir Rajiv. Thank you, Jacqueline Austria, for recommending me sa mga classmates mo and friends. Sobrang solid daw ng turo ni Sir IJ. Sobrang appreciated yan, Jacqueline. Turo ko to sa classmate ko kapag exact DE na. Thanks sa info. Sure then, that's good. At least, di ba, masishare mo? Shinare sa'yo ni Sir IJ, masishare mo sa iba. Paano ba yan, mga Lodi? Good night na. Kita-kits bukas, ha? See you tomorrow. Bye-bye and God bless. We're ending the live now. Next time, try natin Lodi Statics. Idol Lee Ivan Companion. Okay? But pinaka-major talaga din Sir IJ more on matas. Yung mga engineering sciences, sama natin yan. See you tomorrow mga Lodi Kicks. Bye-bye. Ingat and good night.